Alam mo paray, may gusto akong babae. Pero yung gusto niya, yung parang op-op pa. Yung ikaw. Ayun nga. Oo. Ay, alam ko na. Pumunta tayo sa mangagas na pinagpaagasan natin noon. Oo nga ano. Oo, alam mo, nagamo yung durog ko doon. Ha? Pati yung kurat ko. Kapan tayo doon. At baka mapagwapo niya tayo. Mapagmukha niya tayong opa. Mayatan nga paray. Gagwapo na tayo. Baka hindi naman na nila tayo malalasin. Gumapo na tayo. Malalasin ka nila paray. Kasi yung bangsit niyang sang aumaw. Tara na, mapan na tayo. Excited na ako. Musi-musi, ano ni Gogo Doremi. Diyan na naman yung dalawang pasyente ko dati ha. Magkakapera na naman ako. Isasagana ko na itong gamot para sa kanila. Gandang umaga, Apo Albularyaw. Datoy na naman kami. Papatulong sana kami, Apo Albularyo. Ha? Dumanong kayo? Parang di naman nagsusukat yung albularyo. Parang yung gamit niya noon. Parang nagkakatagalugan na tayo ah. Dati, nung last na pumunta kayo dito, Ilocano tayo. Oo, Apo Albularyaw. Para awatan daw nila tayo. Oh, kumusta naman yung mga sakit ninyo? Naagasan ba kayo? Oo, Apo Albularyaw. Believe nga kami sa'yo. Ako pa? Eh, ako ang pinakamagaling na mangagas. Oh, ano bang ipapaagas nyo ngayon? Apo Albularyaw. May gusto kasi akong babae. Pero yung gusto niya yung parang upag-gwapaw. Ah, ganyan ako kagwapo noon. Ano napasama, Apo Albularyaw? Nag-experiment tayo kinagwapo. Yung kaya na kami tulungan, Apo Albularyo. Ako pa. Umay kayo dito, orasyonan kayo. Moshi-moshi, ano ni Gogo Doremi. Ganito nga duwa. Moshi-moshi, ano ni Gogo Doremi. Oh. Datoy, alakin nyo, dagitoy nga agas. Datoy, iti pangdarampusyo. Iti unag, iti may sa nga lawas. Oh. Lukon na tan sama ating albularyo. Kung sama tatoy, Apo Albularyaw. Pili damot dagitoy kinabangsik mo lang sang kauda. Hindi, yan yung pinaka-high-tech ngayon na facial wash. Yan yung pinaka-bago ngayon. Kaya gagwapo kayo dyan. Ang pare, si tita ko, gumapo tayo. 2,000 years later. Apo Albularyaw, rumor ka! Oh, bakit? Anong ipaglilingkod ko ulit sa inyo? Bikimit na gito'y agas ngintid mo. Hindi piki yung gamot. Hindi kasi kayo nagbayad nung pumunta kayo, kaya hindi tumalab yung orasyon. Orasyon.